One, two, three, go! Stop! Sayaw! Oh, go! Tuyok! Okay, stop! Sayaw! Ah! Balik! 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 Go! Go! Sayaw! Okay. Wala! Sayaw! Ay, katawa. Hoy, gunita yun! Kapag sa likod! Kapag sa likod! Kapag sa likod! Na! Nagkurog. Nagkurog ang ma. Nagkurog. Nagkurog. Kapag sa likod! Hoy, gunitay! Hoy, gunitay! Kapag sa likod! Ay, nakabukok pa tayo! Ay, mabukok! Ay, mabukok! Ipatuwa ka na lang! Ipatuwa! Hindi lagi magpalahap eh!